Yun. Galing. Wala na. Okay? Ready? May pa niya. Mamaya. Push. Sabi ka. Yung pa niya, istik mo. Dalang. Yan o. Gaya. Yan. Sabi ka lang. Kalay ka doon. Limang. Wow! Kaya nawa! Alam pa sa bahay mo! Yan. Oo, sige. Silo makikita na. Punta na ako eh. Yan. O, sa awa ka ha. O, awa ko yan. O, posisyon ka ha. Wala kang pupo. Sige. Yung nga yan. Yung pupa. O, siya. Yan. Yan. Ginawa siya. Yan. Sige. Itong tuwan niya. Ito sa kukuha na lang mo. Mas pag nangali siya, magsama na kukuha kasi first step dito eh. Ano mo, dito na. Yan. Okay? Ayos ba kaya? Hindi, yan mo lang muna. Ibaba mo lang para hindi mo. Mamaya. Yan, basta nakalalay lang. Pag usod niya sa kamay, usod yan. Yan, ganun. Kuya, upo ka na pagkalalay ka ha. Pero doble niyan? Doble na Kuya Himan. Kasi lang mo. Yan. Ikot ka rin, ano? Pwede mong ikot, ano? Ayos lang? Ikot mo. Bakas yung malakad mo, kaya kailangan natin lalay. Pagka wala nang lalay, sibil, kaya mo na, di ba? Pero gusto mo natin i-help pa kaya? Oh, Init eh. Yan. So guys, ito yung longbong Yan ni... po. Sige po, first time na longbong ni Kuya. Sa kanya na. Yan. May anak kami dyan. Kunin mo electric fan. Oo. Yan po may electric fan. Yung electric fan doon, itapat mo dito para. Oo, mainit eh. Para yung... Ligo tayo, ligo. Ha? Ha? O, ligo tayo ha? Yung pa mo. Sige. Ito may tapat mo ng electric fan. Hindi, pa mo. Pa mo. Yan. O, step body mo. Step body mo. Step body. Yan. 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 Lumay. Likod pa mo. Likod din pa mo. Likod. Yan. Kung naliliko siya, likod pa mo ha. Sige pa mo. Yan. Sige. Sige. Hindi ako nakatak siya. Kasi may... Yan. Tutsok mo na. Tutsok mo na. Yan. Pakan mo tayo. Sige. Ganda na. Sige. Saan? Sige. Ganda na tayo. Hindi pinapagod yung Lord sa'yo. Ano? Bayang ta. O, sige. Ay, hindi pwede. Lalakad siya mga... Kuya, Herman? pakialam mo itong ano. Alalayan mo lang itong bangko. Yung bangko, alalayan mo lang. Yung bangko, atas yung bangko rin. Sulong. Hindi, tulong mo. Yun, tulog mo daw. Tulong mo. Basta na. Sige. Sige. Tulak. Yan, sige. Yan, yan. Ha? Ganyan gusto mo. Ganda lang, ha? Ayos lang. Focus ka, ha? Focus ka, ha? Mas okay ka dito? O, sige. Hindi, kailangan mo na may... Hindi ko po. Magpapahinga ka kung magpapahinga, ha? O, ganyan. Sige. May upuan ka dito. Hindi po sa likod mo, ha? O, Layman, ganyan ko. Sige. Sige lang, Layman. Sige. Ayan. Sige. Kasawa ko ito muna, ha? Hawakan mo na rito.
Hindi. Ang gusto ko. Go. Diretso ka na din. Tagal mo muna. Go muna. Yan mo. Yan. Muna. Isi ka muna. Ano ba dali? Isi. Baka marami tayo. Mas madali. Pero siyempre natin, isip natin yung kailangan mo tayo diretso, uputin, ha? Kaya alam mo si teacher, pinpong agad. Diba? Ano pakiramdam? Sarap. Kakalatag na? Masarap pa yung ulam. Kasi pang ulam? Sakto! Masarap. Patay ang rice! Wala ba sinain? Marami na. Nakasahin na po. So yan, lahat ng mga anak ni Kuya Jaime yan. Masarap daw. Mga kapatid niya. Nagpapagod. Napagod kami dito. Yan, gusto ko. Diretso lang, diretso ulo. Yan. Diretso katawan. Yan, sige. Very good. Ma'am, nakalimog po ako nakalalay ha. Ito po. Siyempre, magkakalanganin to. Sige lang, Kuya Jaime. Yan na. Tibayin mo pa lang mo, diretso mo katawan mo. Yan, sige. Yan, very good job. Anong hihina, sabihin mo sa akin ha? Very good. Yan, is the great improvement. Thank you Lord. Sabi mo nga. Mukha mo tumba. Diretso lang, yan lang. Maintain. Yan, maintain. Very good. Maintain. Very good. Maintain. Oh, sige, maintain. Maintain. Upo muna tayo. Upo muna. Sige po. Sige po. Yan. Upo ka kung may tayo. Nakaunang round na. Magsa-second round na yan. 5 lang ano mo. 5 lang. Ha? Kunti-kunti lang. Kasi mahaba yan kuya. Katumpas siya ng alos tatlo sa ano mo, sa kwarto mo. Second round. Yay! Nice. Ayun, aircon man. Nakabukas yung Ano po? Sarang mo yan po. Hindi pa. Gusto na muna. Marami di ba nakakasap? Pag dito nakasampu, naka-30 ka na, ikot na tayo dyan. Kailangan mo na masanay mo yung tao. Alam mo, sumagad-agad, para isip mo. Alam mo, si Himang kasama ko eh. Biglang lalakas yan. Si Himang. Tatlo pa alalay. Ayun guys, tatlo pa alalay ni Kuya Jaime ngayon ha. First time yung longwong. Ang gabi mo ha, ganito kaya ako. Ayan. Angat lang. Kaya, ikot tayo ha. Yan, ano mo ha, hindi yung mali yun ha. So, iangat mo. Yan no. 5 po dito lang yung C80. Sige ha. Pwede lang. First round yun. Push! Second round na. Yan. Sige ka ka. Yan. Maganda na po natin sa ano. Yun. Pause ka muna. Pause. State body mo tayo. Step body. Yan. Okay? Sige. Yan, sige. Step. Very good. Step. Patawa! Upo nga. Upo na. Nagpadawa eh. Gusto eh. Kaya mas nanong tubig na lang. Wala kasi ka muna. Yan nga, sorry. Ipawisan ako. Siya hindi pwede. Kumbaga. Hindi kailangan yan. Mababa. Gusto raw na yan. Kuya, gusto raw para babaya. Ito ka muna rin. Pawisan ako. Hindi mo tubig siya. Ibaso siya yung katin. Gusto ba mangyari ni Kuya Jaime? Ilalabas namin yan. Para hanggang dun. Masakit siya. Pwede. Para ano, bababa. Bubuksan natin yung pinto, pasok siya. Tapos Hindi. lalabas ulit. Di lalabas yung pinto. Wait lang. Ay, yung ano. Ito lang po muna. Okay, hanggang dito lang sa may pinto. Para... Pasok na siguro na. Pasok na sa loob lang. Okay, hindi dito. Ganun. Tapos balik ulit. Parang yun yung distance na makakover niya. Iwan, tagal po. Okay. Yan, oo, tama lang. Ganyan ka lang po na. Tingin lang yung ikaw. May. Ito mo na. Alalayan mo na.
Kuya, balik ka kuya. Balik ka. Ready? 1, 2, 3, ready? Push! Yan! Diretso matawan mo. Tibayin mo yung ano. Yan! Tingnan lang. Good! Nakuha mo kuya Amy. Nakuha mo yung lakad mo. Nakuha mo ha. Maintain lang. Maintain. Very good. Ukla-ukla. Tigasan mo yung tune mo. Yan! Diretso matawan. Yan. Pagka lang natin, sabihin mo sa amin ang parang ko ha. Hindi mo siya masagot eh. Okay. Push! Yan, yan na. Push mo. Push! Okay, push! Push! Magtatawa ka. Push. Push! Huwag tatawa ko ya. Focus ka lang. Ma-adjust siya masagot. Oh, gano'n, gano'n. Kuya, Matawa kasi. Ang kami so, tatawag Jonathan. Tsatsa dalawa. Yan, magtsatsawa kayo yung tatay. Ayun, tsatsa na to. At meron mo. Natuwa siya. Muna. Alay lang ako muna. Nagtsatsa na. Tatsa daw. Yan. Ilan ka na? Akala na to? Dalawa na? Pangatlo ito. Pag gano'n, pangatlo. Tatlo lang. Ayos na. 5? Oh. Hindi ko tayo ikot ha. Kaya naman. Yan, pangalawa yan. Oh. Tapos, Harap! Push! Kuya, diretso katawan. Okay, sige. Tibay ang turo mo. Sige. Sige. Ayan. Ayan. Sige. Mabayin mo mo. Ikutan mo ha. Ikot tayo. Nandang mo ikot. Ayan na. Ayan. Sige. Sige. Oh, istipan mo na. Huwag mo nakabang. Balance. Sige. Isa pa mo. Yun! Oh, diretso mo na. Yan ka naman pang. Diretso mo na. Pasok mo na. Okay. Malalim. Bulan power. Okay, ready? Oh, step ako ha. Step ka. Step ako. Okay. Very good. Step. Okay. Push. Okay, very good. That's it. Push. Focus lang. Yan. Pag hindi na, hit stop ka. Sige. Yeah. Push. Yeah. Yeah. Ito lang. Kunin mo yung magandang tempo mo. Yan. Good. Yan. Yeah. Push. Very good. Okay. Okay. Step mo na. Yan nga, kuhan. Yan, sakto mo iman. Yan. Lalayan mo siya, kuya. Lalayan mo na. Lalayan mo. Ayaw mo na, kuya. Ayaw mo. Diretso katawan mo, kuya Eme. Yan. Nice. Sarap. Tubig. Sisi. Thank you, Lord. Thank you, Lord po. Mahaba pa po yung nalakad ni Kuya Jaime. Marabas na po kami. Relax lang. Ayos ba? Kasi hindi ka napagod kasi wala akong upo. Bukas ka na mag-upo. Kahit makatuhan ka bukas. Tapos alternate yung booking mo. Para hindi ka masyadong pagod ha. Dalawa na. Tatlo. pangatlo na yan. Tatlo na ba na? Dalawa na lang. Pag-five. Ito. Kaya ba? Kaya. Hindi na siya Kaya, hindi kaya memory ko.